the trailer has a 4 airbag. It's 4 axle, right? 1, 2, and 3, and 4. Yeah. Right there, man. Yeah, So this is from there, huh? yeah, this one is goes from there. You see this? Yeah. This? The bottom. Yeah, in the bottom. You're gonna tell to your manager. Yeah, I have to call my leader. Yeah. Yeah. Okay. Don't touch that. It's gonna be explode. Really? Yeah, I don't think so. But I think look at the shape, right? Oh, Yeah, I will call him. you have to release your air here, so that it will you have the air here, right? Yeah. You have to release it so that it won't, so that the air will deflate. Yeah, I'll call them. Maybe they will. Yeah, call them. That's pretty bad shape, yeah. That's the good thing, you hear it. Eh, narinig niya. Ano na yata rito, ano? Saan kaya rito yung drink? Sometimes see, it's in here, but I think it's not here, you know. Yun, oh. Subabo. Tinawag niya ako guys doon sa sa truck ko, nandun ko siya yung truck natin. Tinatanong niya kung saan daw yun. Don't go further. Yeah. That's pretty bad. But you said if it's risky, don't go further. Yeah. Doon kasi guys tayo tinawag niya ako. I-deliver kasi tayo rito. But anyway, ayan, at least kahit paano naituro ko sa kanya. Ayan, ipagawa na lang niya. Kahit paano alam natin kung saan. Bago siguro ito kasi shunter driver Shunter lang. Alright guys, andito na tayo. Ayan. Kanina kasi nag-drive ako kasi ito na yung huli nating drop. Sa mga nakasunod sa atin, galing tayo ng Calgary. Meron tayong 4 na delivery dito sa British Columbia. Ito na yung panghuli ko. Tapos pagkatapos nito, punta tayo ngayon ng Amerika, punta tayo ng Oregon. Habang nag-drive ako niyan kinakawayan niya ako. Tapos pinakita nga niya yung parts na yon, yung nasa yung bottom ng airbag na yon. Kung alam ko daw kung para saan yun, sabi ko familiar tayo kasi madalas tayo mag free trip. Shunter kasi yun dito lang ang trabaho niya kasi guys, dito lang ang trabaho nila. Hindi naman kasi sila yung tipong nag free trip ng ng equipment. Kasi hindi naman talaga nag free trip yung mga shunter na yan, kasi katulad nito. Shunter ito nga dito sa ko. Ito ko lang sa inyo. Ayan, shunter. I-drop lang niya yan. Pag-drop niya yan, pipick up na naman siya ng isang trailer, tapos dadalhin sa mga door dito. Kaya hindi talaga sila nag-trip, kaya hindi nila alam kung para saan yun. Kumbaga hindi sila pamilyar. Pero of course, nung kumuha silang class 1, itinuro sa kanila yan. Pero sabihin na natin, talagang hindi talaga sila nagkakandak ng pre-trip kapag naghuhook sila ng trailer na ganyan, at saka nagda-drop din sila ng trailer. Kasi andito lang naman yan. Kasi yung mga trailer na to, kung kani-kanino lang talaga yung trailer na to mga iba-ibang company, may mga nagda-drop ng trailer dito talaga. Not unlike us, katulad ko, tsaka yung mga nandiyan na nasa door na sila live, kumbaga live unload. Yung mga yan, i-drop nila yung trailer, yung mga shunter ang kumukuha, ginadala dyan sa mga sa mga door na yan. But anyway, dyan sa 115 na yan hanggang dun sa 168, kung may mabakante, papasukin ko yan. Ayan ang sinasabi ko, yung mga iba-ibang company na yan, yung mga live unload, yung mga live sila, katulad natin mag live unload tayo.
Tuloy ito, oh. In-unhook na niya, oh. Oh, umalis na siya. Hindi na niya pinostrip din. Kukuha na naman niya ng panibagong at trailer. Tapos dadalhin na naman sa kung saang designated door na sasabihin sa kanya ng dispatch niya o ano man yung trabaho nila. May listahan niya ata sila eh. Pero hindi talaga sila nagpe-pre-trip. Hindi nila pre-trip yung mga trailer na yan. Kaya talagang hindi sila pamilyar kung ano man yung marinig nila. Buti ka man narinig niya. May narinig siyang ganun. Ginawayan niya ako. Tinuro ko kung para saan yan. Pero yan hindi na talaga pwedeng gamitin yon kasi yung kanyang metal na bend na yung metal niya eh. Kaya wala na talaga. Papalitan na ng buo yun. But anyway guys, magantay lang ako kung anong bakanting door dito, tapos pasukin natin. After that lalarga na rin tayo. Kaya ingat kayo lagi, no? Sa mga kapwa nating mga truck driver, kahit saan ka man dito sa mundo ng truck driver, ugaliin natin mag pre-trip kasi makakasave tayo ng time down at saka syempre mapagawa agad at iwas aksidente. Ganun lang talaga. Guys, thank you for watching. Ingat kayo. Hanggang sa muli. Peace up. Yes! Lakai Trucker.